Okay, for this video, we will be discussing about remainder theorem and factor theorem. So, unahin muna natin ang remainder theorem. Sabi dito, when we divide the polynomial f of x by x minus c, the remainder is f of c. So, ibig sabihin, kung meron ka daw isang polynomial, tapos dinivide mo siya by a binomial. Binomial, pag sinabing binomial, two terms ng 1, 2. So, kung yan lang yung divisor mo, kayang-kaya mo daw kunin yung remainder mo by just substituting the value of x from the divisor sa bawat x nung polynomial mo, nung dividend mo. So, mas maintindihan nyo yan kung meron tayong example. So, wait lang. Okay, let's have this example. Yan. So, kinuha ko lang din yung example natin sa synthetic division para ma-compare natin yung remainder doon sa remainder na makukuha natin dito. Okay? So, paano nga ba siya gawin? So, first is, equate mo muna yung divisor mo sa 0 to find the value of x. So, x plus 2 is equal to 0. So, x is equal to negative 2. Kasi nga, ililipat mo yung positive. So, magiging negative 2. Dito, class, sa remainder theorem, hindi na kailangan kahit hindi siya descending or kahit may kulang na exponent, hindi na kailangan yun. Diretso na agad. Diretso na agad na ganito gagawin nyo. Find the value of x galing dito sa divisor. Tapos, yung nakuha natin dito na value ng x, substitute natin sa bawat x nung dividend mo or yung nandito sa numerator. Okay? So, magiging f of x or f of negative 2 na kasi negative 2 yung nakuha mo is equal to, papalitan mo lahat ng x dito ng negative 2. Okay? So, negative 2 raised to 3 minus 4 times negative 2 raised to 2 plus 2 times negative 2 minus 3. Okay? So, actually, class, pwede man kayo gumamit ng calculator. Pwede nyo input to ng diretso. So, papakita ko sa inyo. Para kung sakali, na halimbawa, malalaking numbers yung kasali, so, papakita ko. Okay? So, dito tayo sa calculator muna. So, paano nyo i-input to? So, parenthesis, negative 2. Kung ganito yung calculator nyo, ito, kasyo, yan, yan. So, pwede nyo sundan tong papakita ko. So, negative 2. Tapos, ang raise ko is ito. Ayan. Ito ang raise. Raise 2. 3. Minus 4. Parenthesis. Negative 2. Raise to 2. Plus 2. Times negative 2. Minus 3. Tapos equals. So, ang nakuha niya is negative 31. So, kapag merong lumabas dyan na number, ang ibig sabihin, class, ito yung remainder mo. Remainder, kapag dinivide mo, itong polynomial function natin, or yung polynomial natin na to, x cubed minus 4x squared plus 2x minus 3. Pag dinivide mo siya sa x plus 2, ang lalabas na sagot na nakuha natin sa calculus is negative 31. Katulad ng nakuha natin dito sa synthetic division. So, throwback ulit tayo. Tingnan nyo. Ito yung solution natin sa synthetic yo. O, di ba? Ano yung last number na nakuha natin dito? Negative 31. So, ibig sabihin, kayang-kaya nyo makuha yung remainder kahit na hindi na kayo mag-synthetic or mag-long division. Pero, kung wala kayong calcu, papakita ko pa rin sa inyo ng mano-mano paano isolve tong problem na to. So, f of negative 2 is equal to negative 2 raised to 3. Ang ibig sabihin niyan, 3 beses mo siyang imumultiply sa sarili niya. So, negative 2 times negative 2, positive 4. Times negative 2, negative 8. Tapos, copy nyo yung negative 4. Tapos, ito, negative 2 times negative 2, positive 4. 2 times negative 2, negative 4, minus 3. Okay? And, tapos, i-simplify na natin or pagsasamahin na natin mga pwede natin pagsamahin. Negative 4 times 4 is negative 16 minus 4 minus 3. So, meron kang negative 8 minus 16, negative 24 minus 4 minus 3. Tapos, negative 24 minus 4, negative 20 minus 3. Ay, sorry. Negative 28 pala to. Okay? Negative 28. O, kala nyo kayo lang magaling mag
Bago ng number. So, negative 24 minus 4 is negative 28 minus 3 is negative 31. So, our f of negative 2 is negative 31. Anong ibig sabihin yan? Katulad ng sabi ko kanina, ang ibig sabihin ng negative 31 na to, siya yung remainder. Kapag dinivide mo itong polynomial na to dito sa kanyang divisor. Okay? So, di ba ang galing magic? Hindi mo na kailangan mag-long division, hindi mo na kailangan mag-synthetic division, ganun lang kadali. Okay? So, example number 2. Okay, dito naman tayo sa given na to. So, class, sabi ko nga sa inyo, hindi na importante dito sa remainder theorem kung descending order ba or kung kompleto pa. Hindi na importante yon. Diretso na agad kayo doon sa divisor nyo, i-equate nyo siya by 0. Tapos, get the value of x, negative 1. So, kung meron ka ng value ng x, negative 1, kukunin mo na yung f of negative 1 is equal to, papalitan mo na lahat ng x dito sa dividend mo or dito sa nasa numerator mo. Papalitan mo na lahat ng x nung nandito, yung nandito sa loob or yung nakuha mo dito. Okay? So, 3 times negative 1 raised to 3 plus 5 times negative 1. Sorry. Yan, 5 times negative 1 minus 1. So, f of negative 1 is equal to negative 1 times negative 1, positive 1. Times negative 1, negative 1 pa rin. Times 3, negative 3. Tapos, 5 times negative 1, negative 5. Tapos, minus 1. So, f of negative 1 is equal to negative 3 minus 5, negative 8 minus 1, negative 9. Pag puro minus yan, class, ina-add mo lang yung mga numbers pero copy the sign. Okay? So, kapag meron kayong nakuhang number dito, ang ibig sabihin yan, the remainder, when you divide 3x cubed plus 5x minus 1 by x plus 1, ang makukuha mo na remainder ay negative 9. So, balikan natin yung kanina sa synthetic division. Ito siya. Throwback muna ulit. So, ito siya, oh. Ayan. Ito yung given natin. Pareho lang. Tapos, synthetic natin yan sa last video. Tapos, nakuha natin dito sa last number ay negative 9. So, ang ating remainder, negative 9. Remainder, negative 9. Okay? So, kayang-kaya, no? Andali. So, itry natin sa calculator to, ha. Input natin tong, yan. Papakita ko sa inyo. Wait. Pagkakasyahin natin. Yan. So, input natin yan para makita nyo. So, 3, parenthesis, negative 1, raised to, ayan ang raised to ko, 3 plus 5 times negative 1 minus 1. So, anong sagot? Yun, negative 9. So, ganyan lang din siya ilagay sa calculator. Okay? Yan. So, kayang-kaya, no? So, punta naman tayo sa factor theorem. Okay, dito naman tayo sa factor theorem. Sabi, when f of c is equal to 0, then x minus c is a factor of f of x. And when x minus c is a factor of f of x, then f of c is equal to 0. So, di nyo pa maintindihan dyan kasi parang definition niya pa lang yan. Pero mas maintindihan nyo yan kung meron na tayong example. So, punta tayo dito sa ating example. So, okay. So, bago ko maipaliwanag sa inyo ano bang factor theorem, alamin muna natin yung remainder kapag dinivide natin tong x squared minus 3x minus 4 sa x minus 4. So, pwede natin gamitin yung remainder theorem kasi binomial lang naman yung ipang-divide natin. Diba? Sabi natin kanina, kung binomial lang naman yung ipang-divide, ibig sabihin, pwede nating kunin ang ating remainder by using the remainder theorem. So, first, equate natin ito sa 0. So, x is equal to 4. Kasi nilipat mo yung negative, magiging positive 4. So, sa bawat x dito sa ating polynomial, isa-substitute natin ang 4. So, f of 4 is equal to 4 square minus 3 times 4 minus 4. Tapos, yan. 4 times 4, kasi
2 raised to 2. So, dalawang beses mo siya ita-times sa sarili niya. So, 16. Negative 3 times 4, negative 12. Tapos, minus 4. 16 minus 16 minus 12, 4. Bring down 4. So, f of 4 is equal to 4 minus 4 is equal to 0. So, anong ibig sabihin nito, class? Ang ibig sabihin, ang remainder kapag dinivide natin itong x squared minus 3x minus 4 sa x minus 4, ang remainder natin ay 0. Ibig sabihin, wala tayong remainder. At kapag ganito po yung nakuha nyo, kapag ang remainder is 0, pwede mong i-conclude base sa factor theorem na ang divisor o yung pinang-divide mo, which is x minus 4, is a factor of this polynomial. So, therefore, pwede nating ilagay, therefore, yung ating x minus 4, ito, x minus 4 is a factor of x squared minus 3x minus 4. So, yan yung conclusion mo. Ibig sabihin, class, kapag nag-0 ang remainder mo, ibig sabihin yung pinang-divide mo, yung divisor mo, is a factor of your polynomial. Okay? So, itong x minus 4 na to ay factor neto. Okay po? At kapag naman, katulad na, ito yung sinasabi dito, sa unang parenthesis, yun yung sinasabi dito. Kapag daw nakakuha ka ng remainder na 0, therefore, yung pinang-divide mo or yung divisor mo is a factor nung polynomial mo. Ngayon, kapag sinabi naman na yung x minus 4 or ito, x minus 4 is a factor of x squared minus 3x minus 4. Find the remainder. Hindi mo na kailangan mag-solve, class. Hindi mo na kailangan mag-long division, mag-synthetic division, or gumamit ng remainder theorem. Hindi mo na kailangan gumamit nun. Automatic na yun, na 0 ang remainder mo. Kapag sinabi na x minus 4 is a factor of this polynomial, therefore, your remainder is 0. Hindi mo na kailangan mag-solve. So, yun po yung sinasabi ng ating factor theorem. Okay? So, let's have another example. Okay, so tingnan nyo. May tanong dito. Is x plus 1 a factor of f of x is equal to x cubed plus 2x squared minus 5x minus 6? Tinatanong niya kung yung x plus 1 daw ba ay factor na itong f of x natin. Paano mo nga ba malalaman kung factor siya? Dapat ang remainder ay 0. Okay? So, gumamit tayo ng remainder theorem. Itong sinasabi natin or itong kailangan natin malaman kung factor ba siya, equate natin by 0. So, x is equal to negative 1. Tapos, kunin natin yung polynomial, papalitan natin siya ng negative 1. Lahat ng x ay papalitan ng negative 1. So, negative 1 cube plus 2 times negative 1 square minus 5 times negative 1 minus 6. So, f of negative 1 is equal to negative 1 raised to 3. So, dahil 1 lang naman to, at kapag add number yung exponent niya, tapos negative yung nasa loob, automatic negative yung sagot nyo. Okay? Ulit, kapag negative yung base ninyo or yung kailangan yung i-multiply sa sarili, kapag negative yun, tapos add number yung exponent, automatic negative yun. Kung even number to, automatic positive yung magiging sagot. So, dahil 1 siya, 1 times 1, 1 times 1, 1 pa rin. Okay? Tapos, plus 2. Ito, negative. Dahil nga even number yung exponent, magiging positive 1. Tapos, negative 5 times negative 1, magiging positive 5 minus 6. Okay? Tapos, punta tayo dito. F of negative 1 is equal to negative 1, 2 times 1, 2, plus 5 minus 6. So, f of negative 1 is equal to negative 1 plus 2, 1. Okay? Plus 5 minus 6. Tapos, f of negative 1 is equal to 1 plus 5, 6 minus 6. Ano magiging sagot?
f of negative 1 is equal to 0. So, dahil equal to 0, ibig sabihin, ang remainder natin ay 0. Ibig sabihin, balik tayo sa tanong, x plus 1 is a factor of f of x. So, pwede mo i-conclude na yes. So, yes, x plus 1 is a factor of f of x is equal to x cubed plus 2x squared minus 5x minus 6. Okay? So, factor siya. Yes, ang sagot. Okay? So, again, kapag sinabi naman niya, x plus 1 is a factor of this polynomial, what is the remainder? Automatic, 0 ang remainder. Kasi sinabi na nga niya na factor na siya. Okay? So, yun yung relation ng remainder theorem at saka ng factor theorem. Okay po? So, kung may question lang or kung meron kayong itatama sa mga nasabi ko, kasi anong oras na rin ako nakapag-video ngayon, so baka meron akong mga maling nasabi, pwede nyo namang itama, mag-comment lang or kaya i-chat nyo ako sa messenger para maitama natin. Okay? So, thank you. Yan. Next topic na ulit.